Ayan, ready na kami. Buhatin mo na, babe. Buhatin mo na. So guys, as you can see, since we're going to Florida, na hindi naman winter weather, sinegregate ko na, nakahiwalay na yung mga nasuot na naming mga makakapal at yung mga isusuot pa lang at ipapadala muna dun sa house ng aking sister-in-law. Pagbalik namin ng New York, ayan, magkikita kami ulit dahil meron kaming family, annual, traditional, ugly sweater picture. Yan. See ya! Hi guys! Hi Kinmates and Talkers! Here's my daughter, Anya. Say hi, Anya. Welcome to my channel, Chrissy Babo's channel. And today, I'm going to show you kung paano kami mag-pack for another state. Kasi nandito kami ngayon sa New York, pero lilipat na kami sa Florida, sa Orlando, where all the theme parks are. Today din mismo yung flight namin. So, sinegregate ko na, nakita nyo na sa isang video, sinegregate ko na yung mga pang-winter, mga makakapal, mga jacket, kasi hindi na namin kailangan. So, nasa isang maleta na. So, ang i-impake namin today ay yung mga pang Orlando, Florida weather, which is mostly sunny. So, ito na si Anya. Anya, pakita mo. By the way, tapos na si Neo. Ito siya, yung kanyang side of the maleta, brief, socks, and everything. Pati costume niya, dala niya na. Harry Potter costume, dala niya. Kasi magko-costume eh. And there's also storms. O yan, ayon sa weather forecast ay... There's storms. Oo, magkakaulan ho. And ulan. And ulan. So anyway, meron naman tayong raincoat, don't you worry. And umbrella also. Close the door, Neo. So ito na. But it's not as cold as New York. Yeah. So it's not as cold as New York. So first na ilalatag natin sa ating maleta, I always bring a gift bag. Kasi you'll never know, baka biglaan meron kayong kailangang bigyan ng gift. So at least may gift bag. Kaya ang una mo nang ilalatag is yung mga gagamitin natin pagbalik sa New York. So, nasa ilalim yung huling gagamitin. Kasi nga, babalik pa tayo sa New York after 5 days. So, ito yung huli. So, ate, all the thermals go there. So, okay. Put it there. Yan ang pinaka nasa ilalim. Isa, t-shirts. Ito, sa side. Okay, dito, sa side, eh. Alright. And then, pants here. So, yung mga pants. Okay. And then, very important, alam mo naman, tabo system tayo. So, kung meron kayong makita mga coffee cups sa ganito kalalaki, alam niyo na, pwede nyo gawing tabo. Kasi hindi uso ang tabo sa Amerika. So, yan. Mineral water. Or Dapat. mineral water bottle, meron din. So, Malalaki. makikita mo sa maleta ko mamaya. And then, ito, you lay it flat. O, anong gusto mo na yun? Ito o yung costume na gagamitin mo sa cosplay? So, may costume na dala si Anya. Lay it here. Lay it flat. Yan. And then, put your chika bag. Put her here sa side. So ito yung tricky kasi laki ng ulo ni Chika. Sino ba yung chika? Pakita nyo nga. Oh, pakita mo ate. Talent siyan. Malaki ulo eh. Yung anak niya. Daughter niya. Baby. Baby niya. Asawa/anak. Yan. Ganyan te. Okay na ba sa'yo? Yeah. Isupot natin para hindi masira. Yan. Okay? Ate, tambol mo dito. 1, 2, 3. Nagkasya sa medium size maleta. Nagkasya ko sa medium size maleta ang mga damit ng dalawa naming anak. Good for 5 days hanggang makabalik ulit kami sa New York.
Ngayon ate, I will show you naman kung paano ko i-empaque yung sarili kong maleta na syempre, hindi medium size, kundi large size. Sa dami ng gamit ni Mami. Okay! Sige. Welcome to our room. Ito naman, yung aking dadalhin sa Orlando. I just wanted to show you how I pack. So ito na ang aking toiletries kit, underwear bag, undergarments bag, makeup kit, yung mga caps na gagamitin namin, Star Wars caps, courtesy of World Balance. Pang OOTD doon, with matching socks pa siya. Dito siya sa side. Then what else? Of course, kailangan ng wet ones, pang massage, alam mo na, mga titas of Manila. Dahil ito ay bawal sa hand carry, pero very important sa mga travels. Dito siya sa check-in bag at dinalagay ko sa gitna. Tissue, of course, sukchak. Toilet drops, di ba? Toilet drops galing sa aking friend, Pleasantly Yours, ni Choi Z. Tapos spoon and fork, yung aking, ayan, foldable straw, ayan. Hindi, bawal yan syempre sa check-in kasi matutulis, kaya nilalagay ko muna dito. Hindi ako sure actually kung bawal, pero just in case bawal, may lalagay ko dito. Eto na! Kung si Anya may tatlong coffee cups na pwedeng ma-reuse, eto, bote. So, naglalagay ako lagi ng empty bottle sa mga maleta ko whenever I travel kasi for the purpose of TABO. Tabo. Diba? Very handy. Oh, yan. Then, yung aking nakuha sa plane, yung ating toiletry kit. Meron na naman akong bago for my collection. So, that's how I pack it. Yan. Ito yung side na yon. Kasi alam mo na, charging is life. Ang dami nating dapat charge na phone at kung anumang gadget. So, para hindi kami umaasa sa hotel, nagdadala na lang ng sarili. Lalagay ko dito. See, we can use again yung mga lalagyan ng mga di ba, sleepers sa hotel. Kunin nyo yon kung merong ganitong lalagyan. You can put your charger there. Put it here. And then, syempre, ito na, yung mga cord. Ayan, tapos nalagay ko lang dito din. Kasama nitong extension cord. So, tapos na tayo dito sa kaliwa. Pwede na natin sara. Uy! See? Alright. Ito na yung side na to. Dito naman tayo sa kabila. Ano ang laman ng kabilang side ng maleta ni Mamu? So, again, babalik kami ng New York. So, ang pinaka nasa ilalim ay yung mga thermals. Kasi pagbalik namin to New York from Orlando, pagdating ng airport, kailangan naming magpalit or magsuot ng thermals dahil nga malamig ang panahon. So, yan po yung ating mga thermals. Yan. So, again, I lay it flat. Why is it important again to lay it flat? So that all the air will be pushed out. Mas flat yung mga damit, mas marami kayong malalagay. Mas masasara niyo yung maleta. So, ito yung mga thermals. And then, ito na yung mga pang Florida. For the Florida weather. Kasi, binigyan din kami ng Star Wars shirt. Makikita nyo sa aming OOTD. Family shirt yan. 4 yan. Watch out for OOTD. This is a gift from World Balance. So, what I do is, na-flat ko na mo siya. As you can see, flat na siya. So, ganyan. So, you have to give it some time. Siguro a night before. Nilatag nyo na, pinlatay nyo na. Para masulit ang space. Oh, dalawa Hamilton ko, di ba? Favorite namin yan. Anniversary ng Sesame Street, guys. Kaya, malay mo, nandun ang Sesame Street character sa Universal Studios. Sot-sot ko to. Kami ni Neo. Para makapagpa-picture kami. Yan ang aming OOTD. Doon pa, di ba? There you go. Easy peasy, easy packing.
Again, yung mga shoes namin nasa isang maleta, dahil 4 kami, marami pong shoes yun. Makikita niyo yan pagdating sa Orlando. I-vlog ko yung mga shoes na dala-dala namin sa Orlando. Bless you, ate! So, ayan, ready na kami. Buhatin mo na, babe. Buhatin mo na. Ayan na. Pray for our trip to Orlando! Bye, guys! Ayan. I'm all set. Kaya kayo, kung meron kayong mga helpful tips or advice sa pagpapack, i-share nyo sa amin yan through the comments below so that our YouTube community, our teammates, will also learn a thing or two from you and your travel tips. I'll see you in the next vlogs!